pasok po tayo dito sa Bulfers. Ayan, meron silang mga lutong bahay dito. Pero at ang pinaka-special ay ito. Pay as you order. Right on Bulfers Eatery. Ayan. Hi ma'am. Binablog ko lang. Mag-order ako ng siyempre ang kinalas special. Special kinalas. Ayan. Mura lang yan. Ito po ang kinalasan dito sa Naga na napaka-original talaga kasi ang tagal na nila. Ilang taon na po ba kayo? Ito magagurang sana. 2 decades na po. Ayan. Kaedad ko lang. Yeah, joke. Walang dress-up. Ayan. Ito ang pinakamagandang kapartner na kinalas. Ito. Masayain talaga ang mga Bicolano. Ayan. Ano sir? Special kinalas po. Ayan. Ah. Ayan. Oh. Ito si sir. Masayain po. Talagang makikita mo kung paano na i-prepare yung kinalas. Only in Naga City. Sarap.